Oo. Okay, uwi ka na. Buhatan na. Buhatan. Oo. Ano yan? Ano yan? Bigat ha, guys. Ano yan? Oh, ano yan? Ano yan? Ano yan? Mga sira. Bakit yung damit? Again. Mga pasaway na bata. Buka din. Teka, basta puro mukha nyo. Okay, magpapa na. Wala na. Okay. Lobat na, lobat. Hawa ako yun naman maghawak ng video. Yan, may exposure naman. Ako dito sa Manila. Sige, ano dito sa malikot na lang. Sige na ba mo na ako? Guys, sarap pa tayo. Lipat na sila Yumiko. Wala na. Sige, ikot mo nga siya. Ay, ito mga kuwan. Hindi po. Yung ito lang mga ganyan mga bakit.